Uy, niyog yun, di ba? Oo, pero may mga badyang din. Badyang di ay na? Ang ganda dito kasi naririnig mo yung iba't ibang klase ng mga ibon. Oo, madalas din ako dito. Bit ang akong kamera. Kape tayo? Sakto. Masarap magkape sa umaga. Pero, paluka, kanahan ko gabi rin. Nakaka-relax. Teka lang, sa inyo ka pa rin ba umuwi hanggang ngayon? Wala na ko kauli sa mo eh. Busy. Ganun ba? Ganda. Uy, salamat. Sarap ng kape. Alam ko pa nung uma-absent ako sa school para magpalipad ng taban. Saranggola. Doon sa rice field. Tapos? Kita mo ang mga green. Hangin kaysa nga tanan. Sige kong absent. O nga. Usa ka adlaw. Ang among teacher, giadtuan ko sa mong balay. Kanya, nagkataon pala yon. At noon ko lang nalaman na, Diyos ko, ang ako biyang tatay, o ang akong teacher, best friend. O niya, ito pa. Ang akong igsuon, ang akong ate, o ang akong teacher, magkumpad. Kaya saktan. Puking bata. Aba, akalain mo nga naman. Kaya pagkaman na to, naging po mo absent. Ganun dapat, syempre. Ako naman, alam mo yun, halos lumaki na ako sa Saudi Arabia. Masaya, pero meron talaga yung may stricto ba, no? May limitations, pero okay naman. Pero alam mo, usually, hindi nga kami naglalaro ng mga video games. Lagi ako nasa labas ng bahay. Doon ako naglalaro. Nagbabike, minsan nag-skateboard. Kasama ko din yung mga kapatid ko, pati yung mga pinsan ko. Sama-sama kami naglalaro sa labas. Pag naalala ko nga yun ang saya isipin, no? Pag magkakasama kayo ng pamilya mo. Ang saya lang ng ganun. Pag matanda na kasi, ang hirap na magsama-sama. Daming problema sa mundo. Lalo na ngayon. Sa lipunan. Pero pera doon lisod na yung kaayo ron magkauban ka na. Tama ka nga naman. Pagtapos ng linggo, ganahan ko maligo dito sa ilo. Umalangoy ako doon.
Naalala ko pa ang lamig ng tubig galing dito. Teka, malapit ba dito yung dagat? Mga 40 minutes na lakad. Yun. Paglampas mo sa barangay hall, yan, paabot na ka diyan sa dagat. Ah, pininturahan ko kasi yung kwarto ko ng kulay asul. Bago lang. Bakit? Naalala mo ang dagat? Hindi naman sa ganun na sinadya ko. Pero baka nga, dahil doon. Ayos. Uy, palaaga ko sa inyo ha ba? Sige ba? Kung kailan mo gusto, okay sa akin. Naalala ko nung uma-absent ako sa school para magpalipad ng kabano ng saranggola. Wow! Ito pala ang view dito. Tsada ba? Yung exercise equipment doon, kay mama at papa yun. Ayos ah. Uy, may tanim pala kayong dragon fruit? Sa tatay ko yun, tanim niya yun. Ay, ang galing naman ng papa mo. Ang dami niyang ginagawa. Sinabi mo pa. Kaya nga, gustong-gusto niya yung bahay na may rooftop. At sa rin yung yung binaha kami. Sus, grabe. Yung tubig talagang abot sa ceiling. Ako umakatagla. Ako papunta sa bubong. Ay, takot talaga yung sobra. Ay, grabe naman ang saklap naman nun. Grabe. Buti na lang matapang ako. Nakuha ko yan sa lolo ko. Sundalo kasi yung lolo ko dati. Ah, talaga? Oo, kaya pala. Napakatapang nun. Alam mo ba, nung baha, kaming lahat gusto na naming lumikas. Pero siya ay gustong magpaiwan, mag-isa lang sa bahay. Grabe. Astig ah. Ang astig nun. Pero, parang mahirap din yun ah. Walang kinakatakutan yun. Nako. Siguro, Diyos lang ang kinakatakutan nun. Ah, kaya naman pala. Gusto mo ng kape? Ay, sure, sige. Alam mo, nung pinikwento mo yung tungkol sa bagyo, naalala ko yung buhay namin noon. Kung saan kami, yung pamilya nakatira dati, nasunog. Hindi lang yung bahay namin ha,
Yung buong area mismo. Ay, grabe talaga yung mga ganyan. Alam mo lahat dun sa amin na nagkasunog. Dahil sa ang tindi ng apoy. Hindi ito basta-basta mga apo lang. Ayaw mamatay. May chismis pa nga na may nag-umus daw ng gasolina. Kaya nagkasunog dun. Mo ba? Parang ang hirap naman paniwalaan yan. Tayo ko pa naman sana dati yung bahay namin. Gawa siya sa kahoy. Maganda. Makaluma. Tapos alam mo ba, yung gate, yung nagse-separate sa bahay at sa may kalsada, nasunog din. Kaya napaka-importante sa akin ng gate eh. Yung gate kasi, pang-invite. Yung tipong, tuloy po kayo, pasok kayo. Pero alam mo, at the same time, protection din yung gate para sa atin sa loob. Tama nga. Totoo. Alam mo dati, madalas kaming mga magkakaibigan naglalaro ng Barbie doll sa may hagdanan. Nagbabahay-bahayan kami. Yung parang ganito, dito yung sala, dito naman yung dining. Parang ganun. Tapos madalas ako yung teacher at sila naman yung students ko. Sinasabitan ko sila ng medal sa leeg. Parang award. Dito nagsugod ang tanan, no? Oo, ngayon ko nang naalala. Doon nga siguro nagsimula ang lahat. Bakit naisipan ko maging teacher? Oh, magkape ka muna. Thank you, ha. Ang ganda ng pagka-oval ng plaza, no? Yes, oy. Tapos, gamay rag tao. Tahimik, mingaw. Sige mo ko pahulay diri. Kamingaw ba, uy? Di ba? Pero, sorry ha. Kapag ka ganitong tahimik, naaalala ko ang libing ng mama ko. Oh? Ang daming nangyari sa akin noon. Kaya muntik na akong hindi makauwi nung mag-pass away si mama. Pero, nakauwi naman ako. Late nga lang. Pero alam mo, pagdating ko doon, lahat yung nasa harapan biglang lumingon sa akin. Mura yung nag-stop ilang world. Pero gibaliwala rin ako. Pero alam mo, parang contradiction to ah. Pero nung time na yun, sabi ko, ang ganda ng eksena nito. Parang nagigets na kita. Hindi perfect ang family ko. Yan na ba ang perfect family? Paano nga ba? Pero, kabalo ka, maka-remember pag yun ko. Nagstorya mi sa akong mama ba, sa lubong sa ubang tao. Nagatay mig lubong. Ingon siya, sus, kung dili Sama. bitaw, kung wala bitaw mamatay, may nani, sus, di yun na, magkita-kita ning
mga pamilya din Pero kabalo ka? Nung bata ako, nasad ko yung lola nga, di nakatindog. Kasi ginalagiga sa yung katre. Tapos ako yung nakabantay nga, patay na di ay siya. Wala na siya gaginhawa. O gamigas ang iyang baba. Sabi ko, Lo, gamigas laging baba ni Lola. Yun na siguro ang pinakamasaklap na memory ko. Makasulay ka hangubang tawaging nana? Ambot. Pero, kabalo ka, mintras buhi ta ning kalibutan na, sus, maka-experience yun taong kamatayon sa ubang tao. Obvious man na pero kabalo na ka. Tara na, oy. Hala, maro gabi naman day tuod. Tara, Ay gani kay nagkastorya ta. tinuod yun ka. Tara.